Sobrang sulit ng pinunta ko rito mga idol. Dumayo pa ako ng San Fernando para sa malupit na bakbakan ng finals parang intercommercial pala ito. Solid. Para maganda naman ang panood nila. Yung sakit sa mata. Yun mga idol. Sa hindi lang yan. Siyempre, basketball mo yun. Bangko. Basketball memory siya. Passion na talaga. Pareho yung passion. Basketball yung nasa isip. Kaya Lupet. First quarter ng championship ng Metrobank laban sa AUB mga idol. Or SBC rather. Unang 2-0 first quarter. Unang quarter pa lang baka na agad. Number 30. Number 20, 50 shot clock. So 5-0 ang ating score. Unang quarter pa lang mga idol. Grabe ni Tessie na yun. Number 20. Sabes mo agad sa ating finals first quarter mga idol. Ayun, maganda yung kondisyon ng mga idol natin. Ako man nagmamadali. Grabe naman Pampanga. Final score natin na 7-0 agad mga idol. Bawi agad si De Leon mga idol. 7 or 7-5 o 7-2 ang ating score. 5-point lead. Number 20 for one pass. Sunod-sunod na tres para sa team na CBC. Or team AUB na lang mga idol. Team Gray. First quarter pa lang pero grabe na yung action mga idol. Number 8 for one pass. Nag-aapoy sa tres ang team Gray dito mga idol sa finals natin. Leon now setting up the play. Grabe. Score pare. 13-2. Mahoma. Pukul kagad sa tosa itong si Idol. Okay. 13-4 ang score. May foul. Attackable lang. Grabe yung Interbank na ito mga idol. Ang lalaki ng lineup, parang intercommercial din. Number 55. To number 8, De La Cruz. De La Cruz, again. 10 to shoot. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Good pa yan. Good ball yan. Good call yun. Still number 55. Pinsa ni Idol. Number 55, foul. Iba yung intensity ng larang ito mga idol. Tapos sipag din yung team Gray. Team AUB sa ating first quarter. 13-4. 13-4. 13-4 score. So malaki-laki ang kalamangan ng team AUB. Or team CBC rather. There's that. Good again. It's a foul. Galing kayo po nito. Santiago for 3. De La Cruz on the inbound.
Pass to Cordero. 15 to shoot. Hipólito. Number 8, De La Cruz, 10 to shoot. Another project tayo. Let's go time dyan. Grabing laban na to. First quarter pa lang ganun na kainit yung action ng Interbank dito sa Pampanga mga idol. Selection ito ng mga players ng mga Pakoma for 3. Inaalat ang team ng Metrobank. Tumatakbo na. Number 12. Pasok di Malanta. Di Malanta. Di Malanta. Still power shot. Good. What a move! Ang gandang galaw naman. Pushing pa ulit kay Hipólito sa dalawa na. Ito si Idol. Grabing first quarter action ito mga sulit na ang labanan. What a move! Okay, so 5 minutes ang first quarter ito mga idol. Pasok na si De La Peña. Continuation ng first quarter action dito mga idol. Cordero, pass number 4. 15 on the shot clock. Number 6. Jeff De La Peña. Number 32. Ang team ng Metrobank nagmamadali. Bigay kay number 31. Russell play galing kay number 31. So same ball tayo. Ano ba? Number 7. Mga nagsaas, 30. Yun, medyo nakakabawi ng konti ang team ng Metrobank dito. Kanina kasi biglang pinaulan ng tres ng team SBC itong Metrobank. Nagsaas. Cordero. 3 minutes, 35. 15 on the shot clock. Number 6. 10 to shoot. Loose ball tayo, loose ball. Continuation, last 3 minutes ng first quarter. Pero parang punong-puno na ng aksyon. Interbank natin mga idol. Pakoma. So penalty to free throws para kay Ezekiel Pakoma. Okay, pasok ang una ni Pakoma. Nakakahabol na mga idol, first quarter. So continuous lang tayo. Score 13-25. 13-25. Kanina ang laki ng lamang. Ay, pasok para kay Orbe. Shot. Dagdag ka lamang ang dagdag problema para sa team ng Metrobank. Haling. Rodriguez nagmamadali. Bigay kay Rodriguez, Orbe. number 4. Orbe, wala mo. Binigyan ang kanya ng Orbe. Grabe naman. Tinago ang bola sa ilalim. Dalawang blocking foul at syempre penalty. Grabe, nakaraan rin kasi itong si De La Peña. Continues. Okay, second now, or first quarter rather. Pogi pa ng referee, oh.
TV yan mga lods. Yun, wala siya. Galing yung Pacoma. So kitang-kita naman talaga na siya. Yung main player nila. 16-30. Orbe. Orbe on the move. Pedro Sarda. No good rebound, 31. Sayang naman, umalog pa. Grabing first quarter action ito. 1 minute exactly. Number 9. Basic. What a shot. 32. First quarter pa lang ganito na yun. 37. Solid yung sarili mga idol. 10 to shoot, 9, 8, 7, 6. Good for 2. Wala tayong shot clock na. Pasok. De Leon, nako, play. Open, lace. Kasama ang gigil na yung bata rito. Kasi siyempre, natambakan sila ng first quarter. 9, 8, 7, 6, 5, Ang galing naman ni Malastas. 3, 2, Kaso, 3 butata ang seconds. inabot. 3. Wait for the buzzer. 3 seconds. Grabing first quarter action ng finals ng mga bangko. 3 seconds. Good, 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 good. Iba? 3 seconds, 3 seconds. 3 seconds. Konting error lang. Wow. Receive yan mo, receive. Ay, 20. 34-20. Yun, so start of second quarter action ng finals ng Interbank mga idol. Grabing aksyon. Simula ng second quarter mga idol. Number 6, Paso Cordero. Number 8, Pedro Sarda. Number 2, Último, Sabre. De la Cruz out. Grabing simula. Good ball. Number 4, Sigal Cordero Pedro Sarda. Dumanda. Number 6, Pacoma. Mahabol na second quarter ito. Pacoma, ang bilis. Nagmamadali si Pacoma pero
Kakaibang finals ito mga idol. No good, rebound number 1. Okay. No rebound. Number 23. Pero wala. Ito na ang Metrobank. Eileen. Ayan, nakakahabol na sila. Second quarter. Foul. Number 20. Second quarter continuation. First shot, 2. Second shot. Wala. Number 6. So inaalat natin ng SBC rito pero ang Metrobank Number 55, ang spo ang tinawag doon kay number 55. Now turning to Bolito. 50 on the shot clock. Cordero. Hey! Number 3 point. Second quarter action. Inaalas pa rin. Oy! Ang ganda naman. What a now play galing kay De Leon. Score 27. 39. Number 6. Rodriguez. Pass number 4. Rodriguez. Rodriguez kick out. No foul. Number 15. Second quarter. Cordero dumalanta. 10 on the shot clock. 9. 8, 7, 6, 10, number 2. Dumalanta, good. Pasok yan. Para ay Dumalanta. De Leon. What a move galing kay Pahoma. De Leon pa. Second quarter action. Nakakapon ng Metrobank. Cordero. Foul by timeout SBC. Second shot. Wala pa rin. May kitang-kita na rin yan. Nakahawak sa jersey. Number 18. Number 18. Third personal foul. Third team foul. May score pa? 41. 41. 29. Cordero. Number 12, wala. Lili. Pahoma. Pahoma. Cordero, number 6. Foul. Number 32. Sampang. Second on you, warning for penalty.
Sabre. Okay. One point penalty, blue team. Rodriguez, Fumatres, wala. Kung ano yung swerte ng Foul, good number 5. 7 personal foul, 17 foul. Juanito Sasami. Number 6. Penalty! 13 foul. Penalty apa lima? 13 foul. First personal foul, Rodriguez. Number 1. pasok yan para kay Paoma. So second quarter, wala pang masyadong bantayan talaga, pero grabe na yung laro ng mga to. Parang interconversion. Hipólito. Hipólito. Shot, galing kay Hipólito. Madulas ang bola. Hipólito. Hipólito. Wala. Rodriguez. Hipólito sa Malagasa. Wala. Tidak ada slam. Wala. What a shot. Second one. 2 minutes, 41 seconds. Score idol. 43-35. Lamang pa rin ng SBC rito. Grabe ding mga labaw itong si Idol Hipólito eh. Foul number 31, penalty. 43-35, 8.8. Score 35-43. Sabre. Rodriguez. Ano lang. So kanina 26 ata, something lamang ng 18 ata first quarter, pero namuha naman yung laro eh. Second drive. Wala pa rin. So akala ko yung Interbank eh hindi ganun kalakas, pero nagkamali pala ako. Number number 12. Good for two, number 12. Ngayon ulit, second quarter action. Ay, sayang naman. So kaya single digit na lang yung kalamangan eh. Ngayon eh, dadagdagan ulit. Pero laban pa rin sa second quarter pa lang ito ng finals ng Interbank. Naway, isertikaw ka na ang mundo. Isertikaw mo kaya. Nakita mo ba yan? Lili. Wala. Hipólito. Good. Continuous ng second quarter. 50, no?
Last 50 seconds, second quarter. Lipat pa sa kabila. Number 31, foul. Alright, so patapos na yung ating second quarter. Babalik tayo sa ating third and fourth mamaya mga idol. Laban. Leading up. Next cordon. 35-49. 35-49. Dulu. Number 31. Reparis. 14 seconds. 30 pound. 20. Alapo. First shot good. Pasok yan para kay De Leon. Or De La Cruz rather. 50-35 score. Second quarter action. Grabe. Pasok. Good again. 14 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, that's the end of our second quarter action. Balik tayo sa ating third quarter. Fourth and final period ng bakbakan. Ang laban ng team SBC. Number 20, Pakuan. Laban sa team ng Metrobank. So, Interbank po ito mga idol. Pero yung Interbank na ito ay parang ligang intercommercial mga lods. Grabe mga player. Solido. Fourth quarter action. Kanina 7 na lang eh. So, single digit ball game ba ito mga idol? Cordero, wala. Siyang Cordero, bigay kay De La Cruz. Last and final period, marami pang pwedeng mangyari dito. Tapos third personal na, so si Pacoma. Grabe. Tagdag problema rin ito para sa team ng Metrobank. Kasi siyempre, isa rin sa mga gunner nila itong si Exegel Pacoma. Concern ka mo siya kasi match mo tawa. Kasi rin nila yung house rules na wala naman siya na yan. Fourth quarter action. Kasi choice eh. Kaya kayo na so, pero mag-count dyan kayo. Nasa team foul na. Tsaka team foul na. Tsaka team foul. Okay na. Wala si Choy eh. Okay. Yun lang, pag-usapan. Pag may error, pag-usapan lang. Kukorek naman yun. Wala yung ano eh. May sariling house rules kasi. Siyempre. Ay, nako-play. Para nako-play galing sa team ng SBC. 72-62, 10 ulit mga idol. Hindi pa naibaba talaga sa 5 ang kalamangan. Puro 10 at 7. Pakuan, King, foul. 13. Running to a Bradley. Stop it.
Good for two by Pacoma. 8 na lang, 8 ang So kalaban. 8-point lead na lang sa ating fourth and final period ng championship ng Interbank mga idol. Maraming bakbakan naman ito. Rodriguez. So binalik si Jeff De La Peña. Isa rin sa mga veterano ito sa mga liga sa Angeles City rin. Pacoma on the move. Balik kay Pacoma. Hoy! Ang galing naman nun. What a slap. Galing kay De La Cruz. Unexpected ni Pacoma yun. Galing, ganda ng defense mo. Ini-strip niya yung bola. Pacoma. Foul on number 1. Grabe. One for graduate number 1. Second team foul. Walu. Hey! Number 1. What a shot. 3 points. Konti na lang. 67-72. 8 minutes 10. 5-point lead na lang. Pinaka-lowest na deficit ng bakbakan na ito. Rodriguez, wala. Rebound. Ito na ang Metrobank, mga idol. Ay, naagawan pa. Sayang naman. Agaw ulit. Ang ganda ng bakbakan. Woo! What a game. 5-point lead. 30 foul na. Solidong bakbakan ito. Second personal foul. Fourth quarter action. Ganito na ang nangyayari. Dumidikit na ang team ng Metrobank. Yan, balik tayo. 5 na lang mga idol. Pass number 1. Wala. Wala. Rebound. Rebound. Pasok na. Konti na lang. Alamangan ng ating ng SBC. Kanina, lobo po yan. Rodriguez na play. Yun lang. Nalusutan ni Idol. 7 minutes 30. 7 minutes 30 seconds. Pacoma. Side. Foul number Foul. 5-5. Warning for penalty. Third personal foul, Cordero. 7 minutes action. Malupit ito mga idol. Rebound. Rebound jumper. Wala. No good foul, Cordero. Rebound ni Chang Cordero. Wala, ito na natin. Okay, ano yung kanya? Bring the game. Grabe ang galing ni Rodriguez. Napaka-basic ng maglaro ni Idol. So siya talaga yung pamatay Again, ni SBC. 69. Kanina. Sige, pasok na. Tawagin mo sino? Alay po foul. Kaya kita delaying the game. So delaying the game lang. Shoutout sa ating ng BPI na nag-chill na ngayon. No? Boss. Waklo. Wak. De Leon. De Leon. Nakagaw ni De La Cruz. De La Cruz now. Drop pass. Mahaba-haba pa to mga idol.
Leon. Basket, pero Sila. Sila. Sobrang sulit ng pinunta ko rito mga idol. Dumayo pa ako ng San Fernando para sa malupit na bakbakan ng finals parang intercommercial pala ito. Solid. Para maganda naman ang panood nila. Hindi masakit sa mata. Yun mga idol. Sa hindi lang yun. Siyempre, Bangkas yun. basketball, Bangko yun. Bangko. basketball memory Passion. siya. Passion na talaga. Pareho yung passion. Basketball yung nasa isip. Kaya Lupet. Okay, so tuloy na tayo mga idol para sa bakbakan ng fourth quarter action. foul blue. Now four. Pasok na yan. Number 22. Open shot. Siyempre, titira mo yan. Sabi niya ito. Agawa na ng bola talaga mga idol. Ipol ito. Base na lang. Eto na ang Metrobank. Pakoma. So kanina pa yung stripping na nangyayari kay Pakoma. Malupit na magdepensa kasi itong team ng SBC. Sampang, third personal foul. Warning ball penalty, both team. Score 79-72. SBC, adwa timeout. Blue, one timeout. Basta tinginin mo, pagpesta mo. Basta tinginin mo kasi sa cellphone. Parang ganun yung ano. 79-72. Balik sa bakbakan. 5-2. 79-72, 5 minutes ball game mga idol. Ang init. Pinagpawisan ako sa ganda ng laro dito. Grabe. Parehong malakas. Parehong pride ang pinaglalabanan. Halili. Selection pala ng mga varsity rin ito mga idol sa Santiago, Panama. Ay, Traveling violation. 4 minutes 59. yun. Matik na ang kabalanok ito mga idol. Cardero. Basketball memories. Open si Almario. Ball fake. Almario! Ay, sayang. Ang ganda sana. Warning for graduate pa itong si Pakoma. Grabe. Dagdag sa pinoproblema ng team ng Metrobank. So, patapos na to mga idol. Hipolito, Tutsang. Hipolito, mamamain yan. Ay, putatang. Inabot kay Alili. Grabe. Sandimas, Santiago. Ayan. Sumabit. Dumanagtan, number 20. Both team penalty. Second personal foul. 80-72. 4 minutes 15 seconds.
Fourth quarter to mga lods. Grabe. Let's see the second drive. Good for one by number one. Score natin, idol. 80-73. So 7-point lead mga idol. 7 lang ang kalamangan ng SBC rito. Marami pong pwedeng mangyari. 4 minutes mga lods. Hipolito. Almario po, kulang 3. Wala. Yun. Roma, agaw sa likod. Hindi nyo nakita yun mga idol. Ito na si Cordero. Metrobank, 1 timeout. SBC, 2 timeout. Grabing laban ito. Sulit na sulit ang ipinunta ko rito. Kapalinod. Shout out, Balen. Kapalan. What a game. Solid. Neto po, ilabas. 3 minutes 24 seconds ang nalalabis sa ating fourth quarter para sa finals ng Interbank. Mga idol, kaya magsakip po kayo ni Kabanay. Dagger ba yan? Wala. De La Cruz ng mama sa ilalim. Pasok ko yan para kay De La Cruz. Halili. So wala pa si Alan Nickban para sa team ng SBC. 2 minutes 59. Four shot. Ubus oras na ba? Malayo pa to. 2 minutes 45 seconds pa nalalabis sa ating finals 2003 ng Interbank. Di malanta. Ito pa si Paco. Pwede pa to mga idol. Paco Manaw, nagmamadali. Sayang naman. Easy layup na to para kay Adel. Point guard talaga ang medyo nagkulangan itong team ng Metrobank. Sabi na ba? Layo pa to. Di malang tayo sa... Ito may foul pa. Grabe. Coach, basket timeout daw muna. Seven 386 13-point lead. Pasok ulit. Time out. Team Metrobank. Oras. 88-73. Wala yung timeout ang blue team. Medyo malayo-layo na ang lamang. 157. 1 minute 57 seconds. $73. 88. Para game. Oh, 14 seconds shot clock tayo, 14 seconds. 14 seconds. 1 minute 40 seconds na lang ang nalalabi. Malaki-laki pa ang kalamangan ng team ng 10, 9, 8, 7, 6, Hey! Reports Maria Sampang.
Hindi nabigyan ng play ito kanina mga idol, pero shooter itong sampak na to eh. 1 minute 20 seconds. Cordero, Chang. Halili. Another steal. 1 minute 20 Sana nga. Easy basketball para kay Hipólito. 1 minute 15 seconds. Patapos na ang championship finals 1 minute 10. ng Interbank dito sa Pampanga. Pakoma. Pakoma open 3. Challenge pa lang wala. Last one. Last 1 minute. Yun, it's ilang segundo na lang ang nalalabi para sa bakbakan at finals na ito. Siya ang Cordero, bullet pass to Hipólito. So nangangamoy champion na ba ang team ng SBC De La Cruz. 36 seconds. 30 seconds. So nangangamoy champion na ba ang team ng SBC rito? 10, 9, 8, 7. Eto na, yun na nga. Champion na sila. So Interbank 2023 champion ay walang iba. Hindi yung team ng SBC. Ayan sila yung ang gandang ulit sila. Grabing bakbaka naman yun. So panoorin ko sa Facebook at page natin ng Kabalanoobs TV. At syempre, mag-subscribe kayo sa ating YouTube channel na Kabalanoobs TV. What a game!